para po sa isang review na gagawin natin tungkol sa isang TP-Link para sa ating wifi na gagamitin. Medyo magsasarili na tayo ng wifi or magkoconnect tayo sa ibang mas mura, no? Hingin lang tayo ng murang payment monthly. So mahirap lang si LaQue One, wala tayong sariling wifi. So kailangan natin siyang gamitan ng TP-Link. No, na-receive na isang package, no? Open package tayo ng isang shopping online through noon.com KSA, no? So ito pang ating nabili sa kanilang shopping online na isang TP-Link, no? Para sa ating wifi na gagamitin ko para sa desktop. So buksan natin, guys, no? Nung receive ko to, mabango to. Meron siyang antivirus. Ni-spray siya. So, let's do it again. Open this one. Yan, may pangalan ko po yan. Yan ang pangalan po natin. No? Okay. Open box tayo. So, ito na. Wow. Bubble wrap siya. Then, so ito ngayon, no? TP-Link, no? 300 Mbps speed niya. So, kailangan ko to kasi medyo sa kabilang kwarto tayo magko-connect ng TP-Link. So, let's do it and review, no? Buksan natin. Buksan natin, no? Yan. Kasi may selyo pa siya. TP-Link adapter. Subukan natin to kung malakas talaga. No? Ayan, napakaliit lang siya. No? TP-Link. Ang model number niya is TP-Link TL-WN 823N, no? 823N. 300 Mbps USB mini wireless adapter. So okay, let's open. Meron po siyang drivers CD, no? So kailangan natin para sa desktop in case para sa mga problema. Yan, no? Eto, liit siya, no? Naka-tape. Ayan, no? Liit lang siya. Ito po, napakaliit. Ayan. Yun. Gagamitin natin siya ngayon. Titingnan natin kung gumagana po ang ating TP-Link, no? USB wireless extension or wifi kasi nasa kabilang kwarto po ang ating kakabitan. So narito po sa ating package, no? Siyempre meron po yan driver, may driver po siya. So nandito po ang driver. So nandito po, naka-complete package tayo. Yan, ito po yung driver niya, CD. So download and let's play, no? Na-download natin siya. So let's review it and let's play and download this driver para po gumana ng ating wireless TP-Link, no? Hindi kaya gawang Pinoy ito kasi TP, no? Pinoy siguro nag-invention ito. Lagi TP. So i-search natin yan, mga kaibigan. Okay guys, review natin muna, salpak natin sa ating desktop, no? Maraming salamat. Okay guys, dito tayo ngayon para sa TP-Link review and download ng ating drivers, no? Makikita nyo, no? Iraran na natin, download natin yung yung CD ng ating TP-Link. Ayan.
First, select your model to begin installing the driver. Of course, no? Before that, salpak natin yung TP link. So, nandito, no? Ayan. So, dito. Lalagay lang natin yan sa USB slot. Ito. Lagay lang natin siya. Okay. Yan, nagre-read na siya. Yon. Searching. Why not find? Yon, okay na. Ongoing yung download niya. 54%. Downloading. Okay guys, okay na, na-install na natin yung drivers, no? Okay na tayo. So now you can connect your computer to a Wi-Fi network. So wala tayong Wi-Fi kung titingnan nyo. Ito, 0 tayo. So subukan natin ngayon. Of course, yes tayo. Yes. Then start. So download again. WPS tools. So tayin lang natin, no? Parang mabilis lang naman siya. So kailangan natin yan para maging mas maganda ang ating signal. So a few moments, kakaroon na tayo na maganda-ganda wifi and signal. So okay na, na-install na naman natin guys, yung WPS tools, tapos na. So okay, so connect tayo sa ating drivers, no? Yan, no? At siya naka-secured, no? Dito tayo ngayon connect. Let's connect. Okay, enter the network security key. So kailangan natin yan guys, no? Okay guys, tingnan natin yung network security key na sa ating binigay. So dito tayo, enter natin. Okay, so try natin. Next. O yun, no? Connecting tayo through by TP link, no? TP link, ang ating TP link 300 Mbps. Napaka speed nito, TP link 300 Mbps. Okay, connected secured guys, oh. Connected secured properties. So gagawin natin, tingnan natin, ayan, meron na, naglalabasan ng ating mga ka-vloggers, no? So punta tayo dito, syempre browser tayo, Gmail tayo, Google. Tingnan natin kung meron. Of course meron, no? Ayan, no? Pumasok siya. So YouTube. Ayun, meron, successful guys, no? Tingnan natin yung speed niya. Yan, napakabilis. So meron na tayo, no? Ayun na. So diba? May wifi tayo dyan, oh, no? Full strength, no? Yung signal nya.
4 na piraso naka full. So mabilis siya. So maraming salamat po.